Hindi porke seaman, mataas na ang sahod. So won't you ride with me, see where this thing goes. Yo, what's up mga toys? It's your brother Kuya Porley at gumagawa ako ng mga video tungkol sa seaman at sa buhay nila dito sa barko. And for today's video, panibagong kaalaman na naman ang isishare ko sa inyo. Pag-uusapan natin kung magkano nga ba talaga ang kinikita ng Pinoy seaman dito sa tanker ship. Excited na ba kayo? Note, ginawa ko ang video ito hindi para magyabang. Ginawa ko ang video ito para mag-inspire sa mga aspiring seaman na nag-aaral pa sa panahon ngayon at sa mga seaman na nag-a-apply na at yung mga seaman na naghahanap ng impormasyon tungkol sa tanker ship at kung magkano nga ba ang kinikita nila. So paano? Simulan na natin. Let's go! So won't you ride with me, see where this thing goes. So hindi porke seaman, mataas na ang sahod. Sabi kayo na sabi na seaman, malaki sahod. E natanong nyo na ba yung seaman na kakilala nyo? Saan ba yan sumasampa? Kasi para sa akin, ang sahod ng seaman ay depende sa apat na bagay. Una, saan ba siya sumasampa? Inter-island o international? Pangalawa, ano ba yung company na sinasampahan niya? Ano ba yung principal? Yan ba yung Singapore flag? Netherlands? Norwegian? American? At kung ano-ano pa. Pangatlo, ano ba ang type of vessel na sinasampahan niya? O ano ba ang uri ng barko ang sinasampahan niya? At pang-apat, ano ba yung ranggo niya sa barko o yung posisyon niya sa barko? Yan yung apat na bagay kung saan nakadepende ang sahod ng seaman. So, hindi porke seaman, malaki na ang sahod. O mataas na ang sahod. Ngayon, ang sahod na babanggitin ko ay ang Maritime Employment Agreement 2020. Ito ay nakabase sa Collective Bargaining Agreement o yung CBA na tinatawag ng mga seaman. So ayun, nabigyan ko na kagad kayo ng hint. Kung gusto niyo malaman kung magkano ang sahod ng seaman, search nyo lang agad sa Google. Madaming lalabas dyan. CBA Amosap, mga ganyan, o CBA, Filipino Seaman. Madaming CBA na agad ang lalabas at nakapaloob dyan sa CBA kung magkano yung sahod ng seaman at madami pang iba. So bago natin isa-isayin ang sahod ng seaman, dapat malaman muna ninyo na may tatlong departamento sa barko, which is common department siya kahit saan ka sumampa. Maliban na lang kung nasampahan mo ay passenger ship na madami talagang department na iba't iba. Ngayon, ang tatlong common department na sinasabi ko ay ang deck o ang kubierta, engine o ang makina at yung galley, yung kusina. So, umpisa na natin. Umpisa na natin sa galley department. Unahin na muna natin si second cook at si chief cook kasi dadalwa lang naman sila dyan sa kusina eh. Sa ibang barko, tatlo sila. Minsan, chief cook, messman, tsaka mess boy. Pero dito sa nasampahan ko, chief cook at tsaka second cook sa galley team. So, umpisa na natin kay second cook. Gagamitin natin conversion is $1 is to 50 pesos. Since hindi kasi stable ang ating dollars ngayon, bumababa, tumataas. So, gamitin na lang muna natin na conversion rate yung $1 is to 50 pesos. Si second cook ay sumasahod ng $1,238. Wow! Magkano yung $1,238? So, kung i-convert natin yun sa peso, ay katumbas ng 61,900 pesos. Ang sumunod ay si chief cook, which is siya yung pinaka-in-charge sa galley team. Si chief cook ay sumasahod ng 1,608 o katumbas ng 80,400 pesos buwan-buwan. Ngayon, punta naman tayo sa deck o sa kubierta. Okay, ang deck at ang engine department ay binubuo ng tatlong level. Mula sa pinakamababa ay ang support level na binubuo ng mga ratings. Ito sila OS, AB, Pumpman, Fitter at Motorman. 5 posisyon lang yan dito sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ko ngayon. At ang sumunod dyan ay ang operational level na binubuo ng junior officers at junior engineer. Sila si 3rd officer at 2nd officer, si 4th engineer at si 3rd engineer. At ang pinakamataas na level ay ang management level na binubuo ng Big 4. Sila si 2nd engineer, chief officer, chief engineer at si master o si captain. At ang lahat ng level na yan ay under ni captain. Kasi siya ang owner's representative dito sa barko. Ngayon punta naman tayo sa deck o sa kubyerta. Umpisa natin sa pinakamababa. Sa OS tayo magsimula kasi dito naman sa kumpanya na sinasampahan ko ngayon ay wala kaming deck boy. Wala kaming deck boy, wala kaming mga GP. So si OS yung pinakamababa at si OS ay sumasahod ng $1,016. Katumbas ng 50,800 pesos buwan-buwan. So kung si OS na promote at naging AB, si AB naman ay sasahod ng 1,305 o katumbas ng 65,250 pesos. So after ilang years mapopromote si AB, magiging siyang Pumpman. Pumpman na tayo kasi dito sa kumpanya na sinasampahan ko ngayon, wala kaming bosun. At madalas sa ibang barko, sa ibang company, wala na ding bosun. Pero hindi naman lahat. So punta naman tayo sa engine team. Kadalasan, ang engine team ay binubuo ng fitter, oiler, at wiper. Pero dito sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ko ngayon, ang aming engine team ay binubuo lang ng dalawang tao sa support level. At yan si Fitter at si Motorman. So unahin na natin si Motorman. Si Motorman ay yung oiler dito sa company namin. Ang sahod ni Motorman ay same sa sahod ni AB. So si Motorman ay sumasahod ng $1,305 o katumbas ng 65,250 pesos. Ang sumunod ay si Fitter. Si Fitter ay sumasahod naman ng $1,524. So kasing laki yan ang sahod ni Pampi. O katumbas yun ng 76,200 pesos. Ngayon, dumako naman tayo sa operational level. Ito yung mga junior officers at junior engineers. Ang sahod ni 3rd officer at ang sahod ni 4th engineer ay the same. So, parehas lang sila. Na nagkakahalaga ng $2,910 o katumbas ng 145,500 pesos. Ang sumunod ay si 2nd officer at si 3rd engineer. So 2nd officer sa kubyerta, 3rd engineer sa makina. At ang sahod nila ay nagkakahalaga ng $3,122 o sa piso ay katumbas ng 156,100 pesos. So punta naman tayo dun sa mga Big 4. Ang Big 4 ay binubuo ni 2nd engineer, chief officer, chief engineer at ni captain. Sila yung nandun sa management level at sila yung tinatawag na Big 4. So magkano sinasahod nila? Umpisa natin kay 2nd engineer at kay chief officer. So parehas lang ang sahod ni chief officer at ni 2nd engineer na nagkakahalaga ng $4,669 o katumbas ng 233,450 sa pesos. Ang sumunod ay si Chief Engineer. Magkano ang sahod ni Chief Engineer? Si Chief Engineer ay sumasahod ng $6,226 o sa piso ay katumbas ng 311,300 pesos. At ang last but not the least, kundi may pinakamalaking sahod at siya yung overall in charge na tinatawag na owner's representative dito sa barko ay si Captain. At siya ay sumasahod ng $6,685 o sa piso ay nagkakahalaga yun ng 334,250 pesos. O ha? Grabe laki, no? O nga pala, Baka yung iba sa inyo naghahanap, nagtataka kung nasaan si Kadete. So si Kadete ay sumasahod naman ng $450. At magkano yun sa peso? Yun ay katumbas ng 22,500 pesos. Yan ang sahod ng Kadete, mapa-engine man o kubierta. At si Deck Cadet ay under yan ni Chief Officer. At kung sa makina naman, siya ay under naman ni Second Engineer. So ayun, nakita nyo na kung magkano yung sinasahod ng mga seaman dito sa tanker vessel. So pagtaas ng posisyon mo, pagtaas ng sahod mo, at paglaki din naman ng obligasyon mo at responsibilidad. Baka naman itanong mo kung bakit malaki. O kung na-compare mo na to sa ibang klase ng barko, bakit ka mo malaki sa tanker? Malaki po sa tanker ship kasi hazardous po ang aming kargada. Ang aming cargo ay hazardous. Isipin mo ba naman nagdadala kami ng oil sa dagat, tinatransport all around the world. Nakikita niyo naman siguro yung mga balibalita na nasunog, na inatake ng pirata. Kasi ang pinag-uusapan po dito ay napakalaking pera talaga. Kung nalalakihan kayo sa sahod namin ay mas malaki yung halaga ng dala naming kargada, ng cargo dala-dala namin. At yung laki ng sahod namin ay dahil yun sa matinding sakripisyo na pinagdadaanan namin dito sa barko. Sakripisyo, hard work, at madami pang iba. So ayun, nalakihan ka ba sa sahod ng seaman sa tanker? Kung nalakihan ka, kailangan mo din marinig tong sasabihin ko pa. Saan napupunta ang sahod ng seaman? Yan ang kailangan din natin pag-usapan. Salamat koy sa panonood. Kung tinapos mo ang video ito, salamat na marami sa iyo. Ngayon, kung sa tingin nyo may mali o may kulang sa mga sinabi ko, i-comment mo na lang yan sa baba at babasahin natin at pag-uusapan natin sa mga susunod kong video. Ingat tayong lahat at kita-kits sa mga susunod kong video. Bye-bye! So won't you ride with me, see where this